End of the day. Going home. Driving home. End of the day. It looks like a week not yet. Wala pa rin. Di pa rin pwedeng magtanim ng gulay. Mid of spring. I mean spring. Oh, ano ba ang sasabihin ko? Snow in the spring. April 15 na eh. Grabe. Grabe. Kumusta na kayo, mga anakis? Wala na. Namiss ko kayo ah. Parang tulog pa. 5:40 pa lang eh. So, mga tulog pa nga kayo. Din sa Philippines. Pero gusto ko lang ipakita na nag-i-snow na naman dito sa Toronto. Dapat spring na. Dapat rain na lang eh. Ito, freezing rain. Or wet snow ang tawag dito. Like we didn't have enough snow yet. Maingay na yung hopefully sa next na live ko, ano na, vegetables na yung ipapakita ko sa inyo. Hindi na yung ganito na ano, snow na lang lagi. Bye guys!